Mga awit Kapitulo 136. O mangagpasalamat kayo sa Panginoon, sapagkat siya'y mabuti, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng mga Diyos, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Panginoon ng mga Panginoon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumagawang mag-isa ng mga dakilang kababalaghan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumawa ng mga langit sa pamamagitan ng unawa, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na naglalatag ng lupa sa ibabaw ng tubig, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na gumawa ng mga dakilang tanglaw, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ng araw upang magpuno sa araw, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ng buwan at mga bituin upang magpuno sa gabi, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na sumakit sa Ehipto sa kanilang mga panganay, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At kinuha ang Israel sa kanila, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa pamamagitan ng malakas na kamay, at ng unat na bisig, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na humawi ng dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At nagparaan sa Israel sa gitna ni Yaon, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Ngunit tinabyunan si Faraon at ang kanyang hukbo sa dagat na mapula, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na pumatnubay ng kanyang bayan sa ilang, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa kanya na sumakit sa mga dakilang hari, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At pumatay sa mga bantog na hari, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Kay Sehon na hari ng mga Amoryo, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At kay Og na hari sa Basan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At ibinigay ang kanilang lupain na pinakamana, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Sa makatuwid bagay pinakamana sa Israel na kanyang lingkod, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Na siyang umalaala sa atin sa ating mababang kalagayan, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. At iniligtas tayo sa ating mga kaaway, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Siya'y nagbibigay ng pagkain sa lahat ng kinapal, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. O mangagpasalamat kayo sa Diyos ng langit, sapagkat ang kanyang kagandahang loob ay magpakailanman. Mga awit Kapitulo 137. Sa tabi ng mga ilog ng Babilonya, do'y nanggaupo tayo. Oo, nag-iyak tayo, ng ating maalaala ang sayon. Sa mga punong sos sa gitna ni Yaon ating ibinitin ang ating mga alpa. Sapagkat do'y silang nagsibihag sa atin ay nagsihiling sa atin ng mga awit, at silang magpapahamak sa atin ay nagsihiling sa atin ng kasayahan, na nangagsasabi, awitin ninyo sa amin ang sa mga awit ng sayon. Paanong aawitin namin ang awit sa Panginoon sa ibang lupain? Kung kalimutan kita, O Jerusalem, kalimutan nawa ng aking kanan ang kanyang kasanayan. Damaykit nawa ang aking dila sa ngalangalan ng aking bibig, kung hindi kita alalahanin, kung hindi ko piliin ang Jerusalem ng higit sa aking pinakapangulong kagalakan. Alalahanin mo o Panginoon, laban sa mga anak ni Edom ang kaarawan ng Jerusalem, na nagsabi, sirain, sirain, pati ng patibayan ni Yaon. O anak na babae ng Babilonya, na sira, magiging mapalad siya, na gumaganti sa iyo na gaya ng iyong ginawa sa amin. Magiging mapalad siya, na kukuha at maghahadya sa iyong mga bata sa malaking bato. Mga awit Kapitulo 138. Ako'y magpapasalamat sa iyo ng aking buong puso, sa harap ng mga Diyos ay aawit ako ng mga pagpuri sa iyo. Ako'y sasamba sa dako ng iyong banal na templo, at magpapasalamat sa iyong pangalan,
dahil sa iyong kagandahang loob at dahil sa iyong katotohanan, sapagkat iyong pinadakila ang iyong salita sa iyong buong pangalan. Nang araw na ako'y tumawag ay sinagot mo ako, iyong pinatapang ako ng kalakasan sa aking kaluluwa. Lahat ng mga hari sa lupa ay magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sapagkat kanilang narinig ang mga salita ng iyong bibig. Oo, sila'y magsisiyawit tungkol sa mga daan ng Panginoon, sapagkat dakila ang kaluwalhatian ng Panginoon. Sapagkat bagaman ang Panginoon ay mataas, gumagalang din sa mababa, ngunit ang hambog ay nakikilala niya mula sa malayo. Bagaman ako'y lumakad sa gitna ng kabagabagan, iyong bubuhayin ako, iyong iuunat ang iyong kamay laban sa puot ng aking mga kaaway, at ililigtas ako ng iyong kanan. Pasasakdalan ng Panginoon ang tungkol sa akin, ang iyong kagandahang loob, O Panginoon, ay magpakailanman, huwag mong pabayaan ang mga gawa ng iyong sariling mga kamay. Mga Awit Kapitulo 139. O Panginoon, iyong siniyasat ako, at nakilala ako. Iyong nakikilala ang aking pagupo at ang aking pagtindig, iyong nauunawa ang aking pag-iisip sa malayo. Iyong siniyasat ang aking landas at ang aking higaan, at iyong kilala ang lahat kong mga lakad. Sapagkat wala pa ang salita sa aking dila, ngunit, narito, O Panginoon, natatalastas mo ng buo. Iyong tinulong ako sa likuran at sa harapan, at inilapag mo ang iyong kamay sa akin. Ang ganyang kaalaman ay totoong kagilagilalas sa akin, ito'y mataas, hindi ko maabot. Saan ako paroroon na mula sa iyong espiritu? O saan ako tatakas na mula sa iyong harapan? Kung samampa ako sa langit, nandyan ka, kung gawin ko ang aking higaan sa Sheol, narito, ikaw ay nandoon. Kung aking kunin ang mga pakpak ng umaga, at tumahan sa mga pinakadulong bahagi ng dagat, doon may papatnubayan ako ng iyong kamay, at ang iyong kanang kamay ay hahawak sa akin. Kung aking sabihin, tunay na tatakpan ako ng kadiliman, at ang liwanag sa palibot ko ay magiging gabi. Ang kadiliman man ay hindi nakakukubli sa iyo, kundi ang gabi ay sumisilang na parang araw, ang kadiliman at kaliwanagan ay magkaparis sa iyo. Sapagkat iyong inanyo ang aking mga lamang loob, iyo akong tinakpan sa bahay bata ng aking ina. Ako'y magpapasalamat sa iyo, sapagkat nilalang ako na kakilakilabot at kagilagilalas, kagilagilalas ang iyong mga gawa, at nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. Ang katawan ko'y hindi nakubli sa iyo, nang ako'y gawin sa lihim, at yariing mainam sa mga pinakamababang bahagi sa lupa. Nakita ng iyong mga mata ang aking mga sangkap na disakdal, at sa iyong aklat ay pawang nanggasulat, kahit na ang mga araw na itinakda sa akin, nang wala pang anuman sa kanila. Pagkamahalaga rin ng iyong mga pag-iisip sa akin, O Diyos. Pagkadakila ng kabuuan nila. Kung aking bibilangan, higit sila sa bilang kaysa buhangin, pagka ako'y nagigising ay laging nasa iyo ako. Walang pagsalang iyong papatayin ang masama, O Diyos, hiwalayan nga ninyo ako, O mga mabagsik na tao. Sapagkat sila'y nangagsasalita laban sa iyo ng kasamaan, at ginagamit ng iyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan. Hindi ko ba ipinagtatanam sila, O Panginoon, na nagtatanim sa iyo? At hindi ba kinapapanglawan ko ang mga yaon na nagsisibanggan laban sa iyo? Aking ipinagtatanam sila ng lubos na kaputan, sila'y naging mga kaaway ko. Siyasatin mo ako, O Diyos, at alamin mo ang aking puso, subukan mo ako, at alamin mo ang aking mga pag-iisip, at tingnan mo kung may anumang lakad ng kasamaan sa akin, at patnubayan mo ako sa daang walang hanggan.